kamotya, ag na po da, pupunta tayo sa mga kahit saan-saan. Kasama ko ang aking nag-iisang rider. So, mag-rampa-rampa time ta. Asa ta paingon. Maglakaw-lakaw ra di. Maglakaw-lakaw ra ta diri sa Place Karsada. Magsuroy-suroy. Kaya kusog naman Magpainit mi, magpainit. Magpainit-init miss among kalawasan nga wa ganahin. Wa na jud. Gilumutan ang iyang unsa kay gilumutan niya mga kamutya, abangan unsa gilumutan sa iyahang kaugalingon. Gilumutan tabok sa ni siya nag-iisang siksi sa kapalaran. Yay! siksi on dyan ya, wag na ibog no. Niya ako kan sa paghakodan ni magsiksi. Siksi tuyo lang. Siksi tuyo ba rin. Maratag na buang na ni. Maglakaw-lakaw ta karon mo adto ta ngadto sa asa ta may der. Mo adto ta sa Baltorta. Baltorta. Cebu. Balbal dito. Balbal pa giturta pa. Gibalbal pa gitorta pa. Patay na kanan. Diri man ta nila bang day mag-church day ta may day. Paingon ta mag-church. Ayan ta mag-church. Sa may magsari-suroy mag-church sa economy. Sa buutan ko na siya. Ay! Utang gay ni since birth. Since birth pagidi ay. Since birth ni nga mong kabuutan oy sus. Mulabang sa mi. Awa oh. Ano sila banganan? Wala man day stop light diri. Karon masimba sa mi. Sod may dala. Kay mga buutan biya mi. Sa mi maghimog video masimba sa mi daan. Mana ang Ginoo. Ug si Maria. Tao ay masak ka sa ta. Hello mga kamutya. Bibili ng ice cream kasi sobrang init. Ang kasama ko ay nag-video lamang. Mamaya ipasilip ko. Tara na! Ikay, bibili na ngayon og ice cream kay sobrang init. Dali na! Mas pasi! Isa na po ni Birali. Sobra kainit. Magpalit ni og ice cream. Ako mga amiga, si Myder. Kaya maaari ni McDonald's. Ice cream lang, wala na. Ice cream, happy na mi. So, Saka lang. Saka lang? Ice cream lang. Muna mong buhaton kung magdiot mi, magsuri-suroy mi. So, nanguli. Manguli, suri-suroy gamay, mag-shopping og kay maura niya mong lifestyle. Hinaog ta. Continue ni mga kamutya karon. Mga na mig ice cream. Order na mig ice cream kay Pagbunaw kamay. pabugnaw ba init kay diri sumpong ay. So, ngaon na mi apple pie. Ikan pa ba mi nangaon niya, naglakaw-lakaw mi, nagukay-ukay, daghan kay mi, pero wala lang na mag-ipakita kay nanabiya mi vlog sa Samsung ko, Divisoria, so wala na lang, save raman og view. Palitan. Pero makita ka ba? Hindi kayo makalin niyo. Sagdi. Tinuod lang mga kamutya. Single na siya karon. Just like me. Single pero Just like me, single. But still available. Noong kamo mga single, hindi mo sure, ayun mo kasal. Ano man,
Dako pagas ang annulment kaysa kasal. Na, Ay, makatawo. Isang bakak. noon na, lagi mo to niya. Ako ito ko kinakaagi na mo. Kasal pa mo, ang kasal mo gasto ng sweet pa. Adlaw. Muna, Nagbasol siya karon kay nagbuman sa unang panghitabo nga malipayon pa siya. paanol ko sa mga Kaya siya nagbasol. paanol ko sa ako na lang. Ako sa mga kamutya, kontento na ko nga usa lang ko ka single. Single. Kontento na ko nga wala Single but wala not ko'y available. uyab. Single na siya pero not available. Ako po, single. Kita mga kamutya, seryoso ni mo ni ang life diri sa Hong Kong OFW. Pilipay lang ba? Kadyot. Kadyot sa kaadlaw. Mani naglunes to Sabado ba ya? Pudpud. Monday to Saturday. Pudpud na mi. Parang lubi. Ilang. Life must go. Ang masasabi ko, life must go. Life must go on. Tama. Lapit BTS. BTS. Kabaw mo mga kamutya sa katong mga playay pa o OFW kung Kung tako rin ang gasto. Kung gusto mo mga apply kung kinanglan dyan mo provide og 50 ka po. lapas pa yun. Karoon 65 na. Hindi lang kaya 65. Malapit. Mga 80 almost. Ha? Standby kag Manila. Ay, oo, day. Kung Bayad kag training. oo, Bayad mga pagkain pa nimo doon sa agency. may uwa, may pindos. Uwa, pintos, pamasahe pa. Ang test na, Basta. magbayad mo ako pa is test na. Dati sa first namin, Ito sa bill test na. First na to. Anya, ang inyong training dito, tong table sitting. Big yun magamit dire. dati mga kamutya kami, sabay kami nag-apply. 100 plus yung gastos namin papunta dito sa Hong Kong. Kasi yung agency namin dati, mahal, sobrang mahal. Bayad ka ng Pero placement. nag-close sila kay Pero ngayon, nag-close sila kay overpricing na sila. Pero hanggang ngayon, yun. Magubagid ko na guys. Maguba ang pante. Ubang panties na bilhin. Hindi, magubang panties na habilin o siyempre mo. Adi same bra my dear, vice versa. Kay nanay Lalaki ko guys, mga kamutya, kontento na ako na wala akong iyak. Para hindi ako masaktan. Wala akong alalahanin. Huwag ka na magmahal. Bakit? Gastos magmahal. Kasi wala akong ano. Huwag ka na. Hindi naman sa ganun. Kailangan mo talagang magmahal. Mahalin natin ang sarili natin. Ganun. Sarili lang. Huwag na nung mga iba-iba dyan. Kasi, mahal mo na sarili mo. Sa akin, parang mamahalin ko pa lang. Single ka pa, di ko naman. Sa akin, matagal ko na minahal ang sarili. Kaya kayong mga ano dyan, mga heartbroken, mahalin nyo sarili nyo. Huwag kayong Alam, mag-concentrate lang ako dito. Sorry ka na lang sa sarili mo. Sa buhay, ikwento mo. ayoko na. Ikwento mo yung ano, baka naman sa manonood. Pareho kayo. Yun lang kami nag-heart to heart, nag-heart to talk. Is it? Yun. Rest ko naman yung Boring sarili siya sa ko. bahay niya. Ako, pag hindi to lumalabas, hindi na ako lalabas. Next week, mag-ano kami din, siguro pupunta kami ng ibang mga places para ipakita namin kung ano ang mga views din dito.
Bye-bye, Kamot, ya. Bye-bye, my dear.